Jonah, Ba't napipikon? may problema si Jonah. Sheesh. Okay. Okay, galit Okay. na galit si Galit na galit si Russell. Jonah, man. Ay, si Inches later. Fucking manyak, Rodolfo! Yo! Grabe yun. Yun o. Good luck, Russell! Bruce Bros, let's go! Yan na. condition na ang ating boxer. Good luck, Russell. Okay. Good luck. At syempre, Please subscribe kayo na kasi sa nag-live ako ng mga wala battle naman. YouTubers na matches. Syempre, sobrang pagkalyamado niya, mga boss. Grabe. Puta, representing Matapang to. representing Alcoy Cebu. Man, galing pa siya sa Cebu, can you imagine? Uy! Oo, galing siya sa Cebu. 61 kilos. Pero 21 years old pa lang siya, man. Grabe. Mas matanda ka pa, Bon, sa kanya. Oo. Syempre, palakpakan si Boy Tap. Wow! Oh! Alright, Boy tingnan Tapang, naman. ladies and gentlemen. Good luck, Boy Tapang, at sa team mo. Good luck, guys. Good luck. Hello. Alright, here we No, go, parang the nawala battle yan. of YouTuber brought to you by Sabong International. And this is Kevin the Great, together with Sige, Mark, good luck, guys. Kiko Matos, and TB150. Yes! Yes! Maraming salamat, Kevin the Great! Yun nga. Gaano ba kayo ka-excited sa laban na to? Grabe, sobrang excited. Sobrang Let's go. excited. Balista ako, mainit na mainit tong dalawang to. Mainit pa sila sa Grabe. kumukulong tubig. Nagtatrastukan. Tapos eto, pag kay Russell ka pa na tumaya, 466% ang pwede mong tayaan. Ang grabe. Pag kay Boy Tapang, Let's go. 118 lang. So, Ito na. So paano pag tumaya ako ng 100 kay Russell? Magkano yung... 400. subscribe naman Eto kayo, na. guys. Oo, times 4 talaga. Wow! Exciting tong laban na to. Grabe itong dalawang Grabe. to. Hindi nagtatrastukan tong dalawang to. Pero recently, mainit yung dalawa sa isa't Mainit. isa. Grabe! Oo. Kumbaga palihim lang na Paddy. Oo, palihim lang. Palihim lang. Ikaw, Kevin, ano sa tingin mo yung strengths ni Russell Brusco? Well, itong si Russell din pare, nag-i-ensayo din ng mabuti kaya at andun Ay, yung ano puso din, mga niya, ano, puso mga niya sa boxing 3%. kaya may 100% na ilalabas to sa laban partner. Eh, anong tingin mo strengths naman ni Boy Tapang? At ito si Boy Tapang partner. Russell, love you. Galing ng Visayas partner kaya naghahanda din Lahat ng grabing paghahanda nito. Kaya magandang laban. Magandang ito, partner. laban Magandang talaga laban. to. Ang pambato ng Bisaya at ang pambato ng Ng Katagalugan na mga taga Cavite. Grabe, excited ako dito. Makikita nyo ang suntok ng Cavite. Oo, alam mo bro, Mark, bitin na bitin talaga ako last week. O kuya, wag mo na ako idamay dyan ha. Hindi, kasi nga, yun nga, hindi natin naasahan na sasakit yung tiyan ni Boy Tapang. Tapos syempre ako, papunta na ako Biglang dito, naging bitin na chill bitin yung ako, ano, pero at least commentator. ngayon, it's going down! Yes! It's going down! Nung dumating si Kiko Grabe. Matos. Eto na. Ayan na. And a million watching around the Ayan na. Philippines. Yun na, this is it. This is Mga it. kapatid. Para Okay. nakita tayo Sendo versus Ipo Maconochi, no? Alright. Ring the bell. Pero eto na, Ring. Touch gloves. nag-touch gloves na. Boy Tapang, binabasa niya si Russell Nagkakapaan dito. pa yung dalawa. Okay. Oh my Alright. God. Tamang job ang ginagawa dito, pero eto, Russell, umiiwas muna dito. Russell, Pero Boy Tapang, aggressive pumasok dito, pero ito, nagkaya ka pa na. Op! Boy Tapang, iba yung strategy yung niya dito. strategy niya. Sumusunod Napakaganda siya. ng strategy Hindi dito. hindi siya nag-aabang. Oo. Hindi- Boy Tapang, Siya yung taking aggressive dyan. center. Siya yung aggressive. Parang dyan, job lang partner. ginagawa dito ni Russell, napakaganda. Boy Tapang taking Boy Tapang, Oh, pero ito, nice. napakaganda Nice ng upper. Okay. Masyadong gigil ang mga Gigil lang. ating Di, ito na. Pero ito. Eh, Pero ito eto- naman si Russell dito. Lumalaban Napakaganda pa si dito, Russell. dito napaka-open. Oh my God, Oh, napakaganda. Step back. Oh Pumuntos my si God. Russell yun. Pumuntos si Russell Russell yun. doon. Pero ito, naman si Boy Tapang doon. Ayun, Ano makakagawa? Op! Napakaganda ng stamina ni Russell dito, mga kapatid. Pero ito, Boy Tapang, nagbabasalan din. Parehas ha. Kuya Kiko, ano masasabi mo dito? Well, Unang Boy minuto. Boy Tapang taking center Uy! pa rin. Uy! Napakaganda! Nayanig si Boy Tapang doon. Pati naman si Russell dito, pero ito, Boy Tapang. Boy Tapang sumusuko, pero pumapalag dito. Mahal na pero ito. Yumakap. Yumayakap dito, pero ito. Nagkakayapan na, nagkakayapan. Nakakayapan ng dalawang boksingero. Nagkakayapan. Wala masama mangyakap sa boy. Wala, wala. Kasama yan. Kasama yan. Kasama sa Pero strategy yun. yan. Ayan. Whoop. Maganda bigay. Oh, Napakaganda. okay. Break. Yes. Napakainit. Uy, ano nangyari? What the fuck? Para sa tenga. Entertainment. Okay. Checking the distance. Boy Boy Tapang. Tapang. Checking the distance. Bob Russell. Okay. Ang tigas din ni Nice Russell HD. ngayon. Pero, Oop.
Op, Napakagandang jump. Boy Tapang checking the distance, testing the waters. Whoop, ganda ng job ni Russell doon, pumasok sa tiyan. Boy, tinamaan ito si Boy Tapang. Lamang na lamang si Russell dito sa round Whoop. na to. Uy, tinamaan doon, pero ito, Nice Boy Tapang body, ginagawa dito, nagtitemsi roll na sa lubid. Tinamaan si... Whoop, dito mama. Grabe. Grabe. Ganda. Sobrang ganda ng laban. Napakaganda ng laban, pero dito mama dito. Yumakap na dito si Boy Tapang, nag-URCC na dito mga kapatid. Mayakap si Boy Tapang. Oh my God. Baka gusto niya ng hug. Kisses. Hindi, chinecheck niya muna. Chinecheck yun. mo na, napakaganda, ang ganda, ang ganda. Man, come on. What the fuck? Sa tiyan, Galing kaya ako ka pa, tinamaan si Russell dito sa panga, pero pumabalik Galing si Boy pa ako Tapang. ng Visayas, si paglalaban ko to. Napakatigas ni Russell dito. Oh my God. Malakas mo to si Boy Tapang. Nakikita ko talaga. Malakas, pero ang lakas ng panga ni Russell. Okay, 20 Russell Safety seconds. naman si Russell doon. Pero ito, ano na nga dito, naka-corner na nga dito si Kemo Russell. Pero ito, may takas Russell sumusugod dito. Yung Russell dito, tinamaan dito si Boy Tapang. Russell, tinamaan dito si Boy Tapang. Oh my God, ano nangyari? Okay, 10 seconds. Oh, 10 seconds. My God, 10 seconds remaining. round. Whoop, tinamaan na Dumama naman. na naman yung street ni Okay. Dumama Boy na naman, Tapang straight dito. Boy Tapang, yumakap. Yumakap. Whoop, Alright, the end of Alam the nyo kasi mga first round. mga kabatas first natin. round. First round pa lang Ito, yun, pero wala tayong kabayas-bayas. Merc, first round. First round, ano First masabi mo round. first Ano round? mo ibibigay? First round. Grabe. Ganito hindi ako bias. Pero para sa akin, medyo nakalamang ng konti si Boy Tapang. Yes. Tingin mo? Tingin ko talaga kuya. Para sa'yo kuya Kiyo. Si Russell ang lamang dito, tingin ko. Kasi hindi, ang sa akin kasi, si Russell pag nasunto, kumbaga, nasusure nga si Boy Tapang naman maraming sala. Pero sa power, And then medyo si- basta naman siguro ng power. si Boy sa- Tapang Oo. dito siya yung aggressive dito. Hindi, Oo. pero kasi nabablock ni Russell yung mga Okay. tira ni Boy Tapang. Guys, consider subscribing kasi nagla-live ako So, para kapag sa'yo, Kuya merong Kiyo, laban maganda to is para katulad sa nito akin. guys. So, Oo, Siyempre, you know, Ikaw, gusto Kuya nyo ng Kevin, as stream professional. lagi. As a professional dito, Subscribe kayo, pare, guys. nakita And natin subscribe Boy din kayo sa Tapang main yung channel. aggressive, saka meron din siyang patama. Every tira ni Russell, mayroong counter si Boy Tapang dito. Oo. So, para din sa akin Boy Tapang sa first round. Boy Kasi napaka-agresibo, mapasasok yung mga suntok niya. Although, iniinda lang ni Russell eh. Pero syempre, puntos Pero siya. napakatibay ni Russell, pare. Napakatibay pa talaga ni Russell. Insayado Totoo. pare. Ganyan yun ang Totoo. nakalamang pag insayado ka pare. Oo, totoo. Grabe. So, pag wala kang ensayo doon pare, pag tinamaan ka ng mga ganong suntok. So, ito na guys, round 2. Okay, sliding on the second round. Second round. Eto na tayo. We're going down to the second Tingnan round. natin Boy kung anong Tapang taking adjust ni center of the ring. Russell dito. Boy Nakaganda. Si Boy Relax. Tapang, oh. Pati si Russell. Pati si Russell. Put! Nagamahan dito na nga. Pero, uy! Nice combination. Pero ito, Boy Tapang. Boy Boy Tapang. Tapang dito. Nakailag si Russell dito. Nice. Pero body shot, body shot. Okay. Tinamaan na Ang natin ganda ng dito. bigayan. Ang ganda Ang ganda ng bigayan pare. Nagbibigay. Tinamaan si Russell doon. Eto, nagkayapakan niya. Nice HD. Sige, kumarabas. Parang hindi mo na nabos. Parang extra na nasa sarili. Diba? Sa tenga, putik. Talagang bibigay ni Boy Tapang. Wala. Nakakapagod yan. Yung wild swing niya, di ba? yung wild pints niya. Yung Guys, wild hindi pints, yun pare, wifi pag hindi ko, tumama guys. yan na- Maayos yung stream sobrang ko. Ano yan, nakakapagod yan. Oo, totoo. Yung power punch na nakakapagod Boy yun. Tapang taking center of the ring ulit. Nakababa ang kamay ni Russell. Nakababa. Parang walang respeto, pero tinaas niya, narinig niya yata ako. Okay. Hindi, Alright, baka si- ano lang, baka pagod na rin. Hindi na ano, pero ito, iba talaga ang Grabe, boxing. hindi ako makahinga dito sa nangyayari. Iba ang boxing. Nararamdaman na natin yung pagod nila dahil puro yakapan. Diba? Parang si Pero ito, whoop! Tinamaan, napakaganda. Whoop! Ito Pero ito napapansin si ko. Russell, nabubugbog na dito sa ring. Hindi makabalik si Russell dito, pero napapagod. Pero yumakap muna ang mga kapatid. Pero ito, tinulak ni Russell dito. Nagkakayapan, pwede yata i-break to, pwede yata i-break. Yes, Ang break. napapansin ko dito kay Boy Tapang binibigay niya yung overhand right na, gigil pare. na sana makachamba. Oh my God! Tinamahan na nga dito. Tumama na naman si tama Russell yakap. dun. Tinamahan dito. Pero ito, makakapalit pa si Russell dito. Body, ginagawa. Whoop! Muntik na tama si Russell doon. Kanina pa hindi nakakatama yung kanan ni Kaya Boy nga. Tapang. Yes. Kung Pero tamaan. Kung Yun matamaan, yung Sure pang po one yun. time niya, pare. one time lang. Kailangan niyang pag-isipan Pero kung ito, paano whoop! niya. Ito na. Napakaganda ng kanan dito, parang counter dito, Yan. pero tinamaan dito. Sinusuntok, nagkakasuntukan na dito, suntukan, away bata dito, mga kapatid. Nagkaya ka pa rin dito, nagkalo na. Parang guys, baski ko, parang sana magkahabat dito. Ang parang guys, first week ko kumabot. Boy Tapang versus Tapos Gusto. pero ito, uy, napakaganda, uy, napakaganda dito. upper, Comensero Lancedo,
Pero Russell! Russell, Oh, pagod na oh, pagod ayan na na! si Naubusan Russell. na nangyayari si Kuya Russell dito! Naku. Napapagod na si Kuya Lumalaban pa rin. Russell! Lumalaban Lumalaban pa rin. Boy Tapang! Akin to. Russell! Lugar ko to. Manila to, pare. Oh my God! Iba rin yung puso ni Boy Oo, Tapang. Iba ang puso ni Boy Tapang, iba ang puso ni Russell! Labanan to! Until the end of the Stop na! Ganda ng laban. Oh, Ganda. my God! Pansin nyo, pagod na yung parehong fighters Oo. natin. Hindi nila inihintay yung suntok, ang inihintay nila yung stamina nila. Oo. Pero Kasi si Russell any din, minute pare, of that round, anyone can be. Tignan mo kung gaano kayo naman yung pareho. Ayan. Totoo. Pero pag dalawang round, so hindi natin masasabi, di ba? Oo. Pero pag dalawang round na natitira. Hindi, ilang round na to? Four Guys. pro, semi-pro to, pare. Guys, subscribe kayo sa channel kung gusto nyo makapanood pa ng mga live katulad na ganito. Palagi ako magla-live kapag may Battle of the YouTubers. Subscribe kayo sa main channel kung gusto nyo pa ng suporta. Kung gusto nyo pang suportahan ako actually. So yun lang. So back to the boxing match. Ang pangit ng audio. Hindi sa akin yun guys. Tignan mo, naririnig nyo ako ng maayos, diba? Lugar ko to. Kaya, pag hindi siya pwedeng matalo kasi lugar niya. Ang leader ng Brusco Brothers, paano masasabi mo? See? Fuck. Wow. Si Boy Tapang dito sinasabi yung Ang sabi ko nga, meron pang dalawang round na natitira. So, Parang halos binus na hindi ni Boy. natin masasabi. Parang halos binus ni Boy Tapang yung second round niya. no? sliding in the third round. Round 3 na tayo. Sana na ako madirasa dito si Boy Tingnan natin Tapang. kung anong maging adjustment ng dalawang boksingero dito, maare. Pero ito, Ayun, uy, nakahilag si Russell dito. Boy Tapang na naman ang Okay, yung sumugot. makap ulit. Aggressive dito. Idol niya ako eh. Yakap. and- Yakap. So, laging hindi natama yung kanan ni Boy Tapang. Hindi niya ba parang kunwari naisip niya na, ay hindi na ako Okay, magpupush. Push, tinamaan dito si Kuya Russell. Pero Pero ito, uy! Uppercut, pero yun, tinamaan naman si Russell dito. Tinamaan. Makakaya ka ba? Pero makakasuto. Hindi, na-uppercut na mga dito. Tetempuro na dito, nagkaya ka ba? Napaka-aggressive ni Boy Tapang. Aggressive ni dito, Boy pare. Tapang dito. Sobra. Oo. Mukhang pinakita niya na. Ganyan talaga ang dugong Pero Bisaya, ito, pare. titignan natin. Lumalaban. Pero Bumalik na naman si Russell dito. ayaw sumuko. Parehas ayaw sumuko. Siyempre, pare, ito si Pero ito, Russell may nakikita na dugong natin. Visayas. Totoo, pero Visayas uy, din, pare. nakikita na natin yung pagod dito ni Kuya Russell. Marka sumusuntok pa siya, pero hirap na hirap ito. Ayun na. Yannick doon si Russell. Nag-i-echo man. Nakakairita yung ano nila. Ito, nagkakaya ka pala dito, nagkakasabunutan. Sabunutan dito. I-break niyo yan, Break i-break niyo muna. yan, i-break Oh my niyo yan. God. Last three. Nakababa na rin ang kamay ni Boy Tapang. Uy, so op. Pagod na, op. Yan. Uy, Oh, Finish down. nag-take down ng Akala dalawa. niya nasa MMA sila. nagkakatig na. Russell, nakahilata. Oo, nakikita natin yung pagod. Boy Ano yun? Tapang, Parang naging nakatayo wrestling. agad. Yes. Parehong pagod na. Kuya Kiko Andyan Matos. na yung Pero si pagod. Boy Tapang, ayaw niyang tanggapin at pagod siya at Oo. lalabanan niya talaga. Pero ito, Super oh, aggressive. tinaman si Russell dito. Na-order na si Russell dito. Palitan ng suntok. Magkakapalitan na dito. Kailangan dumipensa ni Russell. Si Russell ang lahat ng suntok. Oh my God. Suntok ang bata na to. Wala nang Lumaya ka si- Oh my God. Yan na po. Idol na idol ka, pare. Ito si Boy Tapang, binibira niya, tinatamaan niya, tas siya rin yung yayakap. Oo. Alright. Nawawala yung inaayos momentum. muna ang... Hindi, pero napasuntok Ang daming sa- suntok na Time sinalo out, ni time Russell out. doon, Kuya Kiko. Pero pagod na sila pareha. Pagod Parehas na. pagod. Wala pa Oo, ng stamina. parehas Laban ng stamina. Wala nang lakas yung mga suntok nila. Oo. Oh my God. Kevin, anong masasabi mo? Anong masasabi mo, Kevin? Ayun. Bilang isang pro. Sa ano yan, pag ganyan talaga, pare, pag amateur pa lang, Dumudugo ata ang ilong ni Russell. masyadong, hindi pa marunong masyadong Guys, vlog ko lang ulit yung YouTube channel ko. Subscribe kayo kasi Pero ito, magla-live tingnan ako. natin. Kapag Pero may tingnan natin Ilong ni Battle of Russell the dito. YouTubers na. Tinamaan na naman dito. dito. Tinamaan na naman dito. Pero anong gagawin ni Boy Tapang? Tinamaan na naman ang suntok dito. Dugo na ang ilong ni Russell. Malalaban pa rin si Boy Tapang dito. Russell, malakas na solid dito. Yan yung si Russell. Naka-order ka. Russell, Wala na. Grabe! Grabe ang Ayaw na. God. Ayaw na. down. Grabe ang willpower ni Boy Grabe si Tapang. Boy Tapang dito. Grabe ang willpower ni Boy I Tapang. think Yan. SSC knockdown para kay Boy Tapang. Man, Napakagandang laban. well deserved, bro. Well deserved. Napakagandang laban. Grabe. Yanig doon. Yanig si Russell. magaling din si Russell at first time niya to, ha. Well played, well played. Okay mga kasabong international natin dyan. Okay yung mga kasabong international. Nagkakagulo dito sa ringside. Pikon na pikon si Jonah.
Bakit? Jonah, Ba't napipikon? may problema si kay Jonah. Sheesh. Okay, Kay galit Okay. na galit si Galit na galit si Russell. Jonah, man. Ay, si Jonah. hindi niya matanggap, pero hindi na rin kinaya. Hindi na talaga kinaya ni Russell dito. Sobrang pagod din, man. Pagod din na partner. Kahit sabihin mo kung ano, puro yakap si ano. Kulang sa partner. Part of the Kulang sa part of experience. boxing pa rin yung yakap. Isa yan. Parang hindi, pareho rin naman sila na hindi ganun kaya competitive inside. Experience pa rin talaga. Tsaka stamina. Pagod na pagod din si Russell. Pero it's a matter of willpower. Yes, partner. Kumbaga, kung sinong gusto talagang manalo, siya ang mananalo. Ayan, so makikita natin ang corner ni Russell, pinupunasan siya.